daming bunga oh. O, diba? Yun oh. Tara, tingnan natin. Pasok kayo. Yun oh. Yun oh, tingnan mo oh. Ang dami oh. Yun oh. Diba? Sariwa at fresh talaga yung mga gulay sa probinsya. Ayun o. Ayun, diba? Oh. Ayun o. Oh, diba? Ayun. Dami ng sitaw. Gusto nyo ba?